Brunch, brunch. Okay, mag-isa na sa lamesa yung Mickey. Yeah, okay. Welcome to LuvLiNes. Lumulutong na ulit. Meron pang hindi malutong. Nasa ibabaw kanina. Kasi nanay madaling isuksok. Onion. Onion, wrong spelling. Onion powder, saka ground black pepper. So, lalagay natin dito to. Hello po. Pero mas maganda mag-slice. Slice natin na. Slice na to na maano pa. Mas masarap mag-slice ng solid pa. Kasi hindi makunat. Solid. Oh, ha? Nakita ko sa sino ganitong gamit nanay. Chunks. At that's all. Sibuyas, no? Bawang lang, saka paminta. Tama na siguro yung ganyang karaming paminta. And then, bawang, garlic powder, sa kutsara, para masaya. And then, suka later. And ground black pepper. Tapos, talian ng ganyan. Talian ng ganyan. Pero hindi makaalpas. May chicken! Linggo ka kumikilos, kawawa ka naman. Onion. Onion powder, hindi natin kailangan. So, dyan muna. Ito nang gagamitin. Okay, so, ito na yung kinuha kong bawang, garlic powder, saka ground black pepper. Lagay ko na siya dyan. And then, maglalagay tayo nitong toyo. Oops, 1, 2. Mga 2 na yun. 3. Tama na siguro. 4. And then, diretso sopa. Let me see. Ganyang karami. Pwede na yan. Suka. Palalambutin mo. Suka, tuyo, tubig, bawang, paminta. Okay na yan? Kung gaano malasa eh. Lagyan natin ng 2. 3 pala. Sugar.
Alright, tama na muna yan. Nilagyan ko ng konting mantiks. Ito na siya. Na mangga. Anuhin ko kasi, nahugasan ko na to. So, hatiin ko na lang. Ayan. Ha? Para masaya. O kutsarain na lang. And this, the other. Kailangan ng tasahan. Diba, ito ko'y tao lang. Pwede nang kutsarain yun after. First runner-up, second runner-up, third runner-up. Domingo. Adobo. Ay, may kutsara kang kasama. Alisin na natin to. Inaalis na to eh. So that's it. Isali na sa magandang lalagyan. Nakadala yung kanin, doon na. Oo, inalis ko na yun sa ano. Ayan, okay. Lalaban na naman ako. Chicken. As in chicken breast adobo. Yan, that's it. Kapag ka, pumapinakain ka eh. Ano nangyari? It's the manga. Ano sa may, ano? Ayan. Ito na yung mango ko. Ang sarap gawin shake yan. Edi, gawin mong shake yung iba. Basta tama na sa akin yan munang mango na yan. Rice. Tapos, ay ngayon itong ulam. The chicken adobo. Chicken adobo. Mahina ako sa ano eh, kaya lalagyan ko ng gulay yan. Gulay. Get the baby. Tapos si mami papaasa yun, hindi yung darating. Ganun yun eh. Yung baby yung sayo. Ito sa akin yan. Liliit naman yan. Ano bumili na pa siya na to? Sino bumili nito? Ako bumili nito.
Ayan, sa'yo. Pinili ko. Sa'yo na yata lahat yun. Okay, May so, galon ng gulay. para kumain ka ng gulay. Kailangan ko mag-coffee. At dahil, ayoko ng juice, magkakape muna ako. Pwede naman siguro. Siyempre magputak ka dyan eh. Hindi ako magpuputak. Ay, hindi pala ako pwede magmalamig kasi kakanta ko. Bawal. Ako lang pwede mong malamig. Ikaw lang ang pwede malamig. Naglilinis ako ng sapatos. Ang ganda-ganda ng kulay. Ayan. Coffee lang ako, coffee. Coffee, please. Ganyan mga si Mickey dito. Si Mickey, pangit. Kailangan natin lagay ng coffee. Coffee. Wala, Mickey. Gabi na. Ginabi si Mickey. Tamang-tama pagkaubos ko. Ubos na. Ubos na. Malamig na to pagkaubos ng kanin. Flex ko yung aking baka. Tapos yung ibong Adarna. Ayan o. May ibong Adarna ako. Look at the spoon. Ibong idar na oh. Ibong Adarna yan. Ibong idar na ako. Ako ang ibong idar na. Wala, hindi ka nakikita dyan. Sorry. Okay, so ready to eat na. Ayan. Malagay yan sa kape. Kape. Gusto ko ng kape. Alright, let's eat. Lunch. Brunch. Brunch. Oh no. Oh no. Let's eat brunch. Kape. Aray! Hey, tara, let's eat. Brunch. Brunch. Ay, mag-isa na sa lamesa yung Mickey. Kain na siya mag-isa. Subuan ko yan. Gusto mo? Ha? Ang kulit ng LuvLiNes Junior. Kapatid niyang bunso daw yan eh. Alright, tara, let's eat. Thank you for watching. Have a good day. God bless. And don't forget that God loves you. You're God's beautiful creation. Kain na tayo. So, that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is LuvLiNes. Have a good day and God bless.